Ayan, bali bumili muna ako ng 4 na balot ng baso. Yung isa nilagay ko na kasi kahapon is naubusan ako ng baso. Sayang, linggo pa naman. Kasi may darating din akong order. Nag-order kasi ako online isang box. Kaya lang baka bukas or Wednesday pa dumating. Kaya 4 lang muna yung kinuha ko. Tapos yung isa nga is nilagay ko na doon. Paulit-ulit. Tapos ito palang mga barya ko. Ang alam ko is ito lang yung barya ko. Bukod tang ito lang. Nagulat talaga ako dahil yung anak ko is tinatabi pala yung mga barya dito sa aming dito. Ayan. Kasi nag-check ako kung ano yung mga wala na. Sabi ko wala na pala mga Lucky Me, wala na pala mga noodles. Nagulat ako dahil madaming barya dito. Ayan. Kasi daw is hindi pa yan nabibilang. Kumbaga, inalis lang ng anak ko sa aming kaha dahil mabigat na. Ayan, ito. Ayan, sabi kasi ng anak ko, tuwing mabigat na is nilalagay niya sa isang plastic. Tapos dyan niya nilalagay. Akala ko pa naman is yun lang yung barya ko. Kaya ngayon siguro is papabilang ko na to. Ayan. Katulad nito, hindi pa to bilang kung magkano. Ito siguro bilang na to. Ayan, ito rin. Medyo mabigat nga lang ito. Tapos, ayun pa. Ayan, wala na akong mga noodles. Kaya ito yung ating bibilangin pa para may pabuna natin. Ayoko na kasi magtambak ng barya. Ayan, kasi kailangan ko rin naman dahil lalo pat may darating akong deliver ng mga soft drinks. Ayan, bali ito yung alam kong barya ko. Tapos ito yung ating nakuhang barya na tinatabi pala ng anak ko, yung panganay kong anak. Ito, siguro papabilang ko to sa anak ko. Ito na, bilangin mo to. Dumikit na. Butas to. Yan, ito yung papabilang natin. Ano din yan? Tag 5, 10, 20. Tapos mamaya naman is itong mga mamiso. Ayan, para sabay-sabay ko na siyang ipabuo. Para ito yung ibabayad ko sa ating deliver ng soft drinks mamaya. Tapos ayan na nga mga mamshi, bali hindi ko pa siya napapabuo. Dumating na yung ating mga soft drinks. Ayan. Pero hindi naman natin binigay lahat ng barya. Bali isang balot lang ng 500. O diba? Bali ang binayaran natin is 2,200 plus. Tapos sa likod ni Kuya may makita kayong ng plywood. Kasi napapagawa ko ng cabinet. Pero hindi dito sa tindahan ko, kundi doon sa kabilang kwarto na inuupahan ko na maliit. Bale, lalagyan ng mga damit ng anak ko kasi sobrang kalat na talaga ng mga damit doon. Ang gulo-gulo, grabe. Kulang na sila sa damitan. Simpleng cabinet lang naman yan. Plywood lang. Para lang ma-organize yung mga damit doon kasi sobrang gulo na talaga. Kaya ayan, nagpabili tayo ng 2 plywood na 3/4. Tapos yung ating mga barya naman, ayan, bali nabawasan na yun ng isang 500 dahil binayad natin to o dinagdag ko dun sa soft drinks. Ayan, bali napabuo ko na yan. Tapos hinihintay ko yung ating Enjoy. Akala ko is bukas pa darating pero ayan, nag-text sila na darating na raw sila. Kaya yan is nakatagama na kay Enjoy kasi ang babayaran natin kay Enjoy is 2 plus. Bali umabot din yan ng 4,500 pero yung 500 pinaiwan ko na yung mga barya. 4K lang yung pinabuo ko. Yun lang guys, thank you for watching.